Thank you sa pag-click ng aking video. Good day po sa lahat ng SSS pensioners at mga senior citizens. Sa mga bagong viewers at napadaan lang, by the way, I'm Tita Eda. Welcome to my channel. Alam ko kaya mo to clinic kasi gusto mong malaman ang good news para sa lahat ng ating qualified pensioners. Kung kailan ba ang release ng 13-month pay or 13-month in the Philippines. Para malaman ang buong detalye, please watch the entire video. Please subscribe to my channel, like, share, comment to this video. Ito na nga po ang good news para sa ating mga qualified pensioners. Kapapasok lang na balita sa Philippine News, meron ng release date ang inyong 13-month pay pension. Heto na nga po para sa ating mga qualified pensioners, ang nilabas na Circular Number 2021 ng SSS o Social Security System to all SSS pensioners. Release of the 2021 13-month and December pensions of SSS pensioners. Pursuant to Social Security Commission SSC Resolution Number 596S 2020 dated November 4, 2020, the following guidelines on the release of the 2021 13-month and December pension of SSS pensioners are hereby issued. So, eto na nga po ang release date ng inyong 13-month pay or 13-month in the Philippines. Makikita nyo po na ito ay nakabase sa date of contingency po. So, yung 1st to 15th of the month, ang release po ay sa darating na December 1, 2021. At yung 16th to last day of the month sa December 4 naman po, 2021. So talaga pong magandang balita ito sa lahat na nag-aantay. Alam ko po hindi pa po ito yung second tranche 1,000 pension increase, pero malaking tulong po ito sa lahat ng ating mga qualified pensioners. So yun na nga po. So wala po kayong ibang gagawin kung regular nyo naman pong nakukuha ang pension nyo. Kung ang inyong bank disbursements ay sa partner bank na PesoNet banks, sigurado makukuha nyo ang inyong 13-month pay sa mga scheduled date na ito. Sa ating mga senior citizen at mga lolo't lola, ito po ang basehan sa date of contingency o DOC. So para sa mga retiree pensioner, ito ang petsa ng kapanganakan o yung birthday nyo po. O kung kailan na kompleto ng pensioner ang qualifying conditions para sa retirement benefits. At para naman sa survivor pensioners, petsa ng pagkamatay ng miyembro. Para naman sa total disability pensioner, petsa ng operasyon, pagtatapos ng pagkakasakit o petsa ng physical examination, alinman ang naaangkop para sa disability pensioner. So dito nyo po ibabase ang inyong date of contingency kung papatak siya from 1 to 16 or 1 to 15 rather at 16 to 31st. At para naman sa merong advance na 18-month pension, ang inyong 13-month pay para sa mga qualified pensioner ay i-release sa December 4, 2021. So, magkasabay po kayo nung second batch ng mga pensioners, ng mga qualified pensioners. At para naman sa mga non-PesoNet participating banks and checks, ang schedule nyo naman ay i-credit not later than December 4, 2021. At yung mga cheque naman is for Philippine Postal Corporation, ipapadala or i-deliver yung mga cheque sa mga pensioners' home address na nakabase sa inyong SSS records. So the above schedule shall be followed for the succeeding 13-month pay and December pensions. And all other exceeding policies and procedures not inconsistent with the above
guidelines shall remain valid and in effect. This circular shall take effect immediately. Please be guided accordingly. Signed by CEO ng SSSC President Aurora Ignacio noong November itong balita na ito para sa ating mga qualified pensioners, sa ating mga senior citizens, sa ating mga lolo't lola na nag-aantay nitong 13-month pay. At hangad ko po ang masaya at masaganang Pasko sa lahat, at alam ko hindi pa rin tayo nawawala ng pag-asa dahil hindi pa naman po tapos ang 2021, at hopefully nga ay marinig ng administrasyon ng SSS na sana kanila nang ibigay ang 1,000 pension increase na second tranche. So yun lang po ang aking update, ang aking magandang update tungkol sa 13-month pay. So ayan mga guys, if you find this video very helpful at nagustuhan mo itong video, please like, share, comment, and subscribe to my channel, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na aking i-upload. Thank you ulit sa pag-tune in nyo sa aking channel. Again, this is Tita Eda. If you have questions and you want information, just visit Tita Eda's channel. Continue to be a blessing and stay safe.